isang mapagpalang araw po sa lahat and good morning mga ka-farmers welcome pulit dito sa ating channel so ngayon mga ka-farmers ay dito po tayo sa aking tanim na kalexto uh, F1 na uh, bali 500 ka puno po to lahat mga ka-farmers no uh, dati to aabot po sana ito ng 600 kaya lang uh, marami pong namatay dahil timing po na pagkatanim ko ay inulan po kaagad ng isang linggo so yung iba po namatay sa sobrang ulan so update po ito mga ka farmers no so, wala akong nagawang video da dito dahil uh, nakapokus ako sa uh, ampalaya so ito na po ngayon dahil uh, marami pong nagko-comment sa akin na kung hindi na raw ako nagtatanim ng talong at uh, sumuko na daw ako so wala to sukuan mga ka-farmers no laban lang to ng laban So walang farmers na sumusuko. So ito na po ngayon mga farmers bali update po to ngayon sa edad niya pong uh, ika 21 days simula po na inilipat tanim. So sa kanyang edad mga farmers ay ayan nagkakaroon na po siya ng uh, bulaklak. So lumabas lumalabas na po yung kanyang unang bulaklak and maganda na rin po mga farmers yung kanyang uh, tindig. Ayan So maganda po siya. Ayan. So ito na po ngayon yung aking tanim na Kalexo F1. So ito pong una, una po ito dahil uh, mayroon pa po kong sunod na itatanim. So ayan kung napapansin nyo, uh, naka, nakatabo na po kami ng uh, kahapon dyan. So dyan naman po itatanim yung aking uh, sili. Na, so nakalimutan ko po yung bagong variety nyo kasi wala na po akong nakuwang uh, Balkan. So dito po ulit tayo mga hours balik sa aking Ah, uh, Kaleksone eh, So ayan, uh, maganda na po siya. So excuse lang po sa uh, matatabang damo. So matataba 'yung damo niya mga ka pero diyan lang po 'yan sa gilid niya. Pero dito sa ano, sa gitna wala siya dahil uh, naka-plastic mulch po tayo, no. So ito talaga 'yung uh, laking tulong ng plastic dahil uh, hindi po nagkakaroon ng damo sa malapit po sa kanya'ng puno. So dito lang talaga. So pwede talaga pwede ako dito makapag-spray ng uh, herbicide na pwede po sa, sa gulay no. Hindi po siya uh, systemic no. Pang-contact lang po siya no. Tulad po ng Basta, uh Kujak, at saka so ano pa ba yung iba? So marami naman mga farmers na pwedeng gamitin na pang-spray sa damo na Di po mamatay yung gulay natin. no, Basta wag lang pong tamaan yung uh, talbos niya. Yan. So, mapapansin nyo po mga farmers, hindi po pantay. So, meron pong maliliit. Meron din pong malalaki. So, dahil sa punla ko po dati, uh, hindi rin po pantay dahil uh, hindi ako nakapag-apply ng abono sa uh, seedling tree. So, dati kasi nag-abono ako ng calcium nitrate or 1620 sa... Sa seedling tree. So, nung itinanim ko po ito, hindi na po ako nakapag-apply ng abono. Kaya, hindi po pantay yung paglaki nila. So, meron pong malilit akong itinanim. Meron din pong malalaki. So, kaya importante talaga mga farmers na sa seedling tree pa lang ay mag-apply na tayo ng abono, no? So, nagawan ko na rin po yan ng video. So, sa mga so, siguro mala ano na yun uh, natabunan na ng iba kong inupload sa youtube sa pag abono ko so mag abono pa rin naman ako dun sa ano sa uh, punla ko na hindi pa naitanim so gagawan ko na rin po yun ng video para uh, malaman po ng iba na iba po Tsaka ng mga Uh, mga ka, ano subscriber ko na hindi pa po nila alam. So so karamihan alam na po talaga nila kung paano magabono sa uh, seedling tree. So i-share ko lang pa rin no? oh. So yan mga farmers ngayong araw ay mag-aabono po ako sa uh, dito sa edad niya pong uh, 21 days. So bali yung abudong uh, gamit ko ay uh, 1620 So bali yung sukat po nito uh, dalawang lata po na 1620 sa 16 liters na tubig at uh, kalating urea po. So ngayon uh, bali pag apply sa puno niya ay uh, isang lata na po at kalahati. So dahil hindi po mid ah uh, ganun lang po muna yung timplada ko dahil hindi po ano yun nga yung pinapakita ko po sa inyo mga farmers maliliit pa po yung iba hindi po pantay yung paglaki nila. So para makasabay po yung na uh, maliliit. Siguro siguro next next week uh, next kung abo, no so pwede ko na po yung dal, gawing uh, dalawang lata no. So bali yun po mga farmers ito na po. Uh, I-update ko lang po to sa inyo, itong aking Kalexo F1. So isang basis ko pa lang ito na-sprayan ng uh, foliar. So nag-foliar na ako dito, Megatonic. Si Megatonic po ay uh, foliar insecticide kasi may halo po yung mitumil. So dati po kasi na malilit po siya, uh, tinira na po siya ng uod sa mga daon. So ayun, mapapansin niyo siya mga farmers. So, ayan, may mga kinainan. So, yung inispray ko lang po yan dyan ay megatonic at saka mitomil. So, pulyar na po yan at may kasama pang insecticide. So, yun mga farmers. Oh. lumalabas yung ganyang mga uh, bulaklak and tagde dalawa pa. Ayan. So, tuloy-tuloy lang. So, buti na lang mga farmers uh, umulan kahapon. Kasi one week na po dito na uh, walang ulan. ay uh, malaki rin yung papasalamat ko dahil uh, umulan po kahapon ng malakas at saka so bago namin natabunan itong plat at nabasa. So timing din talaga yung ulan so ayan yun po yung katabing ano na araro na yan so tapos pagtatamnan ko rin po yan ng gulay dyan so ito pong aking pinaka area so ganun din po dito so nasasabi ko rin po ito sa ibang video ko uh, ang palaya sapos may sitaw po dyan sa kabila so doon po sa pinaka dulo doon na po ako magtatanim ng uh, panibagong talong so sunod po dito so ayan uh, hanggang dito na lang po muna mga ka farmers no at uh, mag na ako dahil mainit na po. So, update update ko lang po kayo dito sa aking mga tanim. And kung bago pa lang po kayo dito sa aking channel, so paki-subscribe na lang po at saka paki-like. And maraming salamat po sa lahat-lahat na sumusuporta. God bless po at saka happy farming.